Welcome to Pinoy Mandala. Narito ang isang maikling mandala project na magpapakilala sa ating mga sarili. Ihanda na ang inyong mga papel at mga pangkulay at kilalanin natin ang bawat isa. Ito ang mga kailangan natin para sa proyekto: papel, lapis at mga pangkulay. Sa gitna ng papel ay gagawa tayo ng 4 na bilog. Ito ay palaki ng palaki mula sa gitna. Huwag mag-alala kung hindi perpekto ang ating mga bilog, dahil ang pinakamahalaga sa ating project ay ang mga detalyeng ilalagay natin dito. At dahil ang mga bilog na ito ay guide lamang natin, huwag munang diinan ang pagkakaguhit natin sa mga ito. Sa pinakamaliit na bilog sa gitna ng ating mandala ay ilalagay natin ang unang letra ng ating pangalan at paborito nating numero. Halimbawa, ako si Pinoy at ang paboritong number ko ay 2, kaya ito ang ilalagay ko sa aking project. Sunod naman sa pangalawang bilog ay gayahin lamang ang simpleng disenyo ng grid na ito. Para sa simpleng sukat ng mga beads, gawin muna ang mga magkakatapat na mandala. Panoorin ang video kung paano ko ito ginawa. Pagkatapos ay kulayan natin ito ng 3 kulay na paborito natin. Halimbawa ako, ang gusto ko ay blue, green at violet. Sa pangatlong bilog, gagawa ulit tayo ng 8 beads o dahon ng mga mandala. Sa loob ng bawat grid ay ilalagay natin ang detalye na parang maliliit na sibol na halaman. Kung ilan ang bilang ninyong magkakapatid, ay ganun din naman ang bilang ng mga disenyo na ilalagay natin. Halimbawa ako, 3 kaming magkakapatid, kaya 3 din ang ilalagay ko sa bawat grid ng mandala. Para sa huling bilog ng ating mandala, sasagutin lang natin ang tanong na ito. Saan mo mas maikukumpara ang iyong sarili? Sa isang puno o sa isang gubat? Kung ang sagot mo ay puno, ito ang detalye na ilalagay mo.
Kung ang sagot mo naman ay gubat, ito ang mga detalye o disenyo na ilalagay mo. Pagkatapos ay maaari na nating mas pagandahin pa ang ating mandala sa pamamagitan ng paglalagay ng mga kulay at iba pang mga detalye at disenyo katulad ng nasa video. Yan, eto na ang ating mandala. Handa na tayong magpakilala gamit ang ating likhang sining.